Ay, yun na nga sir, ang problema doon dahil hindi ko naman sila mapigilan dahil yung kalagayan din nila, sa hirap nila, yun ang malaking problema ko. Paano ko pigilan sila nga, wala naman silang makakain din. Eh, basta yung sinabi ko lang sa kanila, hindi ako makapagpigil sa inyo. Basta ang ko lang sa inyo, turo, wag lang sila mangnakaw. Opo. Wag lang sila gumawa ng masama. Basta kabutihan lang. Kung hindi kayo bibigyan, salamat. Kung bibigyan kayo, salamat din. Yun ang turo ko lang sa kanila bilang pinuno ako dito. Eh, ano naman karapatan ko nga pigilan ko sila. Nga mahirap din sila. Di maawa din ako dahil tao din sila, tao rin ako. Sir, ano po yung masasabi ninyo pag humihingi po sila sa mga tao sa San Nicolas, sa Lawag, or sa Batac City, according sa kanila, pag hindi po nagbibigay ng tao, nagdudura at nagsasalita ng masama. So ano ang masasabi ninyo ito, sir? Yun na nga, sir. Yun na nga ang sinasabi ko sa kanila, huwag kayo magmumura. Opo. Kasi mahirap yun. Labag yun sa batas. Kailangan kung bibigyan kayo, salamat. Kung hindi kayo bibigyan, salamat din. Yun ang turo ko sa kanila. Kaya yung turo ko sa kanila, huwag niyong gawin nga nagdudura kayo, nagmumura kayo sa tao. Dahil masama yun. Eh yung ginagawa naman nila, kung anong ginagawa nila doon sa Lawag, kung nagmumura sila, hindi ko alam dahil dito lang ako. Okay po, oo. Yun lang ang ko. Sir, sa pagkaalam ninyo, ilan po yung pumupunta sa Lawag at pumupunta sa mga iba't ibang bayan? Dahil according sa mga tao ay may mga pumupunta na din po sa Dingras. Yun ang ko, sir, hindi ko naman alam dahil umaalis sila dito umaga. Ay ako naman, hindi naman lang sila ang tutukan ko dahil dumiskarte rin ako sa sarili kung mabubuhay ako. Yes, sir. Eh yung hindi ko naman sila binabantayan kung anong oras sila umalis. Basta sa kanila yung kung saan silang lugar, kung pupunta ng Bigan, pupunta ng Lawag, pupunta ng Kandon. Okay. Hindi ko rin alam. Kung So saan yung mga pumupunta sa mga iba't ibang bayan po dito sa Ilocos, galing din dito sa Badoc. Ang iba. Pero yung iba naman, mga dayo, kaya nadadamay na lang yung dahil dinadayo nila dito manghihingi. So hindi lahat po ng mga pumupunta sa Lawag, sa Batac, sa San Nicolas, or sa Ilocos Sur, galing po dito sa hindi Badoc. lahat. Okay. Kasi hindi ko naman sila hawak nga ang buhay nila eh. Eh kung pumasok sila dito, anong alam ko? Kung pupunta sila ng Lawag, pupunta sila ng Bigan, kung iba-ibang lugar, hindi ko naman alam yun. So yung mga natutulog sa mga... Siguro magkatagpo-tagpo sila, natutulog rin. Kaya lang, yun ang mga tinuro ko sa kanila. So magkakamag-anak po yung mga ganun, sir? Hindi, iba-ibang pamilya. Iba-ibang pamilya sila. Hindi naman yung lahat sila kamag-anak. Alam mo naman sa Mindanao. Opo. Katulad din sa atin, mayroong taga dito sa Badoc, may taga Curimaw. Iba-iba silang barangay doon sa Mindanao. Okay, sir. Ilan na po ang nakatira dito sa Badoc? Dito siguro sa kasama na ang bata, nasa 300. Yun yung mga legit po na nakatira dito. Pero hindi naman lahat sila nangingi, ang iba, mga vendors. Oo. Yung mga karamihan na mga matatanda, yung mga bata, yun lang. Kasi siyempre, hindi naman nila maiwan dito sa pamamahay nila dahil madisgrasya, dahil lalabas sila sa iba-ibang yan sa kalsada. Kaya ang ginagawa sa mga magulang, dinala na lang. Kontra sa madisgrasya pa sila sa kalsada, kay magbisikleta. Ayun ang ko sa kanila. Kaya tinuruan ko ang mga magulang, sabayin nyo yung mga anak ninyo, kahit problema natin yan. At saka problema ng gobyerno. Dahil tao rin kayo, hindi naman pwede nga pabayaan kayo nga parang hayop. Dito sa inyo, aside sa pamamalimos po, ang hanap buhay, ano pa yung pinagkakakitaan ng mga ibang kapatid natin na Badyaw na nakatira dito sa Badoc? Mga vendor sila, sir. Kahit anong binebenta po nila? Yung nagpapalit-palit sila ng mga cellphone. Okay. At saka yung halimbawa, may ibibenta ng mga alahas. Binibenta rin nila yan. Binibili, tapos bininta rin ka may bumibili naman din. Yun ang iba dito. Hindi naman lahat na puro nagpapalimos. Yung nabitong iba,
bakit daw may motor? Ay, nagsikap ang tao eh. Lahat naman tayong mga tao, nagsisikap nga makakaroon tayo ng sasakyan. Okay. Ayan ang sinasabi dito sa Badok. Mabuti ang mga badyaw, may mga motor. Siyempre, sinisikap din nila yan. Nagpuutang, nga makabili lang ng motor. Para panghanap buhay yan. Sir, ano ang masasabi ninyo dahil sabi ng mga kapatid natin na ang kita daw ng isang namamalimos ay 2,000 to 3,000. So ano po ang masasabi ninyo as a president po dito? Ay, hindi ko naman alam, sir, kung magkano ang kinikita nila dahil hindi ko naman yung hanap buhay. Yung nabitaw ang sinasabi nila. Baka daw may sindikato ang mga badyaw. Ay nag-ano ang mga DSWD sa akin. Kung mali kayo, ma'am. Okay. Yung bilang pinuno lang ako dito, nagtanggol lang ko sa kanila kung anong maging kasalanan nila. Humarap ako sa mga malalaking tao. Hindi naman yung hanap buhay nila kinukuha ko. Hindi naman pwede yun, sir. Katulad ba sa atin, pinaghirapan natin tapos si Bibi may kukuha sa atin, hindi naman siguro pwede. Ang ano lang, ang kasasabihan ko lang sa kanila, sir, siyempre nagbabayad sila sa akin sa kuryente, tubig, dahil siyempre, binabayaran ko rin yun. So, isahan na lang ang bayad ng kuryente isahan dito? lang. So, magkano naman po ang buwan na nilang bayad? Hindi. Parang hindi sila mabigatan. Yung, ano lang, yung lingguhan lang. Kung halimbawa linggo, nagbabayad sila sa akin. Kung halimbawa may ilaw sila. Magkano, sir? Mga 50. May mga speaker sila, may mga sounds ba? May mga electric fan, appliances. Mga 50 lang ang pinabayad ko sa kanila sa isang linggo. Tulong mo na rin sa kanila. So ano po ang masasabi ninyo sa mga kapatid natin? Ayun na nga yung nangyari noon, sir. Yung holiday, di ba yung pistang patay. Kaya dumami yun sila dahil pistang patay yun. Maraming tao. Maraming tao. Maraming magbibigay. Ganun sila nga natutulog. Ang iba doon na lang sa mga tabi-tabi. Kasi malayuan na sila kasi minsan hindi sila sinasakay. Kaya ganun ang ginagawa nila. So ano ang masasabi ninyo ngayon, sir? Apela natin sa mga tao na parang nagbibigay daw ng problema sa paligid natin. So ano po ang mensahe natin sa mga kapatid natin? Hindi ko rin alam yan, sir. Kung halimbawa may problema tayo sa ano. Dahil hindi ko naman sila inuutusan. Okay, sir. Ang sa akin naman, yun na nga ang sinasabi ko, bilang pinuno ako, tumayo lang ako na magtanggol sa kanila kung ano mga problema. Kaya hinaharap ko rin sila. So may mga pulong, gano'n? Oo. Yun na nga ang sabi ko sa kanila, minsan nagmi-meeting kami nga, sana kung manghingi kayo, huwag kayo magbigay ng problema sa mga tao. Kung halimbawa, kung bibigyan kayo, salamat. Kung hindi rin, salamat. Okay po. Yun ang turo ko lang sa kanila. Pangalawa, dito sa lugar namin, tinuturuan ko sila pag yung mga basura, linisin natin, parang walang masasabi ang mga taong bayan. Okay, sir. Oo, yun ang sabi ko sa kanila.